Ang Ilocano Math TV at andito po tayo ngayon dito sa may monumento. Meron po tayong nakitang isang miyembro ng Indigenous Peoples Group. Atin po siyang kapanayamin. Ano pong pangalan ninyo? Annalyn. Ayan. At kasama po niya ang kanyang anak. Sino po ito? Ayan. So, kayo po ay isang katutubo. Ano po? Ano po ang inyong pagkakatutubo? Kayo po ay Aita po? Aita. Oo. Sa Kapas Tarlac. So, ano po yung salita ninyo sa Kapas Tarlac? Zambal. Okay. So, Zambal din po pala ang salita nila. At sila po ay taga Kapas Tarlac. Ang gusto ko lang pong tanungin ay bakit po kayo nakarating dito sa monumento?